importante po ipamasundalos ng bawat membro kay Qatar. Kung manandiri, ako po, paninay ko kay kayo ng disiplina ko yung ginawa ko. Nepo. Ulitin ko po, habang nabubuhay ang tao, may pag-asa na siya'y magsisi. Ito may sikreto na rin pangalagang pumasante. Always smile and be happy. Why? Because happy people are grateful people. And grateful people are beautiful people. Higit niya kung nakalpin po ipagagawa ng pwesto. Dapat kaya taglukan na magkaroon na punigin ng Jesus kaya kami. Itaglukan ng kaligtasan. Kung kailangan ipagagawa. Kung kailangan ipatin. Muling ikatama ng may house kaya taglukan ng kaligtasan. Isa, yapit ka St. Ignatius as a sinner. Kung kalimutan sa nabi ng Bill Gates, every saint has a past. And every sinner has a future. Therefore, niya itangan po at itangan pa kanya. Pero ating pag-asa at itangan mawaring kapananayan at itangan po mawaring kabanalan at makapananayan kay Katangan. But for us to attain salvation, faith and action. None din gano'n. Mayayaman siya ng dapat. Kanagagawa. Kanagyan. Because faith and action are inseparable. Kaya pinipasalamat namin. Bakit? Yung tao ipiyasang pasalamat, lalawin na nung magtikat tayo ng Biblia kayo. Pero yung taong laging pasalamat, enalalo ng balati o marakaling tinggap na yung importante ating Biblia kayo. Inya pasalamat niyo. Lamay niya po yung cross. Nanong letters yung aking niyo. T up mo pang Y. Pero ingapilo, mas ausan na ka at ausan na yung Ignacio para dumamit king kayong kayahiyan, para dumamit king kayong puso, para dumamit king kayong isang ban. Ngayon hindi, gamit kang atilala ng Ignacio kayo sarili, gamit ang peksisya na lang, itang milabas ng iyo. Peksisya na lang, itang kayong mawag-iwag gusto, king kayong mga tao. Gamit ang mga nanyang matas sa matas, makapaglang kay Beto Mapalasyo, masanding ang pagkeran, panyaman at pamangan, kanta makilala ni Diyos, lengwa naman iyan, lengwa naman yung kayo mawari, kayo lungan, kaya makalugod ang pamiyan, kaya malugod ang pamibete ng iyan. Ang kaharian ng Diyos para sa ating simbahan is to accept and to do the will of God. Uulitin ko po, to accept and to do the will of God. Ito ang kaharian ng Diyos. Kung tinatanggap mo at ginagawa mo ang kalooban ng Diyos.